Hello there and welcome to another English lesson na Tagalog ang explanation. Sa video ito ay i-explain ko kung paano ginagamit ang mga past participles. Bago yan, please make sure to subscribe to this channel para ma-notify kayo agad for new lessons. Thank you so much! Ang past participle ay tawag sa isang forma ng verbs. Ang verb ay pwedeng base form, past simple form, present participle form, or past participle form. Now, take note na mayroong regular at irregular verbs. Ang regular verbs ay yung walang masyadong kaibahan sa spelling kapag nag-change form. Kagaya ng dance, pag ginawang past simple, daragdagan lang ng D sa dulo. Pag gagawing present participle, change E, add NG para maging dancing. At pag past participle, kapareho lang ng past simple form. Tandaan yan ha, basta regular verbs, magkapareho lang ang forma ng past simple at past participle forms. Kapag irregular ang verbs, nag-iiba ang spelling nito, kagaya ng sing. Pag ginawang past simple, nagiging sang, S-A-N-G. Of course, basta present participle, daragdagan natin ng ing, singing. Pero pagdating sa past participle, ibang spelling na naman. Sung na, S-U-N-G. So kapag irregular ang verb, dapat talagang ma-memorize natin ang past simple at past participle nila kasi magkaiba na yung spelling. Hindi lang basta-basta mag-a-add ng ed or d sa dulo na kagaya ng regular verbs. Now, bakit mayroong past participle form ang verbs? Para saan to? Well, ang past participles ay ginagamit ng main verbs sa perfect tenses. Main verbs na may passive voice at adjectives. That's right, verb form na pwede rin gamitin as adjective. Hindi makukumpleto ang perfect tenses ng verbs kung wala ang past participle. Kapartner ito ng helping verbs na has, have, at had. Now, kung kailan gagamitin ang perfect tenses for the present, past, at future ay hindi kasali sa lesson ng video ito. Pero meron akong ibang videos tungkol dito at makikita niyo ang link sa description box. Ang gusto ko lang i-point out muna ngayon na ang past participles ay yung ginagawang main verb ng perfect tenses gaya ng received at taken. At kapartner ito ng has, have, at had. Ginagamit rin ang past participle bilang forma ng main verb na passive ang voice. Kapag passive ang verb, ibig sabihin tumutukoy ito kung ano ang nangyari sa subject nito, hindi kung ano ang ginawa ng subject. Again, ang verb na nagpapakita kung ano ang nangyari sa subject ay passive ang voice at ang forma ng main verb nito ay past participle. Kasama ng past participle sa passive voice ang be verbs o itong am, is, are, was, were, be, been, being. Magkasunod ang mga ito. Makikita rin natin ang past participles na katabi ng nouns, specifically before the noun. Wala itong ibang kasamang verbs. Madalas, ang sinusundan nito ay noun determiners, gaya ng articles na the at a, at gaya rin itong possessive pronoun. Mga noun determiners ito o senyalis na may noun sa unahan. Sa ganitong forma, nagiging adjective ang past participle. Pero minsan, meron ding mga past participles na katabi ng noun, pero kasunod or after ng noun. At tumutukoy din ito sa noun, pero hindi ang quality ng noun. Tumutukoy ito kung ano ang nangyari sa noun. Ang perang naipadala, ang impormasyong napag-alaman, ang pagkaing natikman. Matatawag rin na adjective ang paggagamit nito pero parte talaga ito ng relative clause na pinaikli or shortened or reduced relative clause. Dapat kasi ganito ang complete sentence ng merong past participle na nilalagay after sa noun. The money which was sent was stolen. The information that was found shocked everyone. The food that was served tasted so good. Meaning, ang past participle ay verb ng imaginary relative clause dito. Hindi talaga siya ginamit as adjective. Pero nagde-describe pa rin sa noun dahil yon ang trabaho ng relative clause na sa ganitong case ay naging parte ng past participle. Kaya uulitin natin, ang past participles ay kapartner ng has, have, at had sa pagbuo ng perfect tenses. Kapartner din ng be verbs ang past participle sa pagbuo ng passive voice. At ginagamit rin ito bilang adjective na nilalagay before the noun. At yun ang mga detalyeng dapat nating maintindihan tungkol sa past participles.
I hope na nakatulong sa'yo ang video ito. Mag-like at mag-share para mas marami pang maka-learn ng lesson ito. Thank you so much for watching. Hanggang sa susunod. Bye-bye!